kumusta umayong listeners sa kanatong tanan? Once again, tungkol kayo Remes, may nasab na niya tumatang Remes ng tulungan mo na itong kapihan sa PIA. May hapon sa itong tanang listeners na binagitong kanunay nagsunod niya itong programa sa kapihan sa PIA. Hindi lamang sa itong paboritong estasyon sa WTR. Pagkaya nagkaroon ang una, pumuting ang kinisiray ang tradisyon sa kauban sa itong mga kaubanan dito sa buhatan. Si Jose Rinotista, ang Dimongo siya, o si Telan Teruel. Kami magkiguban ka ninyo sa oras sa itong isgutan, mga kalambuan na pinagitong naglangkob sa servisyo nagyata sa Technical Education and Skills Development Authority, no? Pirisbohol, yan. Gusto po ta atong ipatinaw ning kaya mo taganay lang kay mga kaigsunan na ito karoon nga naas panimalay wala mag-eskwela kay kana wala ikagasto, no? Dili kayo sila dili familiar ni services test nga o ato pa mo nga na test murag ka na excited sila pero mas laki ba sa ilang ngayon buhaton so tingali ba si magiyahan na to samtang dili pa wala niya tanan kay kibaw nga ang mga trainees ang ipangatas gobyerno alam ni mga tawanan wala yung trabaho karon aram daghana jo pili na lang jo mo inyo so mo na karon nga punaw nga na tugi kalipay nga ikaw pa na to diri sa atong kapihan sa PIA atong mga higala gikan sa TESDA, no? Atong sa oring introduce mamalimutan okay, gikan sa TESDA atong information officer sa TESDA na si Ma'am Maricho Cowan. Good afternoon, welcome sa kapihan sa PIA. Hello sir, good afternoon and good afternoon sa tanang listeners sa UYPR o sa kapihan sa PIA. Daghang kayo salamat po sa pagtubay sa among imbitasyon. Hindi, upat niya mag-ika na si Ma'am Rosemary Bantol sa TESDA, no? Ma'am, good afternoon. Welcome sa kapihan. Okay, good afternoon sir and good afternoon sa listeners sa kapihan sa PIA o sa listeners sa UYPR. Sa lingkod ni Sir Ray, ako si Rosemary Bantol, the TSC Specialist 2, at the same time, the Scholarship Focal of TESDA, Province of Bohol. Kami mas maayo ni kay kuan gyud ka di na tamangita o lain pa na itong kaparunan at kabayan na nga itong mga trainings. Okay, magsugod kuan hindi nagkapagyapon kayo mga kaigsuran na itong ulanon no wala dili kayo familiar unsa ang TESDA o sa iyang servisyo nga mahimong magamit sa itong tanang mga ulanon. Kinsa mahimo unang explain. Yes, Ma'am Rose. Okay, so para sa mga listeners, ang TESDA or Technical Education and Skills Development Authority is a national government agency. Usa siya sa mga trifocalized parts sa trifocalization sa education sector. Kauban nato ang DepEd, which caters sa kinder to grade 12, then ang CHED is higher education, so naata sa tunga. Kaya sa uban man po mga listeners, so sa uban ng mga bulanon, ang TESDA, ilan ang training center agad po, no? Which is dili na siya. TESDA is a national government agency na nagtutok sa mga post-secondary or TECVO education. Tunga yan siya, ganyan sa kuhan, okay? So, mauna yung atong igon nga kuhan mo yung galaw sa kahensya sa gobyerno naghatag ka nga, kasagaran ko na ito, labi na rin buhol, no? Nailang dito sa mga kabukiran na pagkakuhan o elementary, okay na, kaya di na kaya mo gasto o high school. Unya, apoy mo umban, mingon, nakapagkahuman lang mo high school, okay na ko, pwede na kung magitag trabaho. Pag nagkahanap o kataas ang panginahanglan, nga ang ordinaryo nga skills sa high school, mahimong kuwang dili siya ikasarang sa mga trabaho masudlan. So, morning dunay TESDA nga kining kita niya sa gobyerno aron ani matawana unsay proseso sa katao so sa kapanalitan magsugod high school kita musud og college, no? Kaya high school man ato giapas. Okay, musud og college unsay ayang ngayon nga buhaton aron makakuha siya sa kining maka-engage siya sa TESDA. Natin lain programa sa TESDA which not only caters sa mga high school graduates, sir. So for example, sa atong scholarship, natay for this year, natay tulong ka scholarship program na i-implement.
So usa which is the Training for Work Scholarship Program, ang iyang requirements is at least high school graduate, at least 18 years old. Kay training for work siya ang iyang objective. Natay usa ka scholarship program nga atong i-address na siya sa katong wala jud naka-graduate og high school, which is the Special Training for Employment Program. So at least 16 years old, pwede lang wala naka-graduate og high school. So ingana ang ato, dili lang kay mo limita sa high school graduate kay mag-unsa naman ang tong wala naka-graduate og high school, then interested yun mo kuha og skills training. Okay. So special training for employment program. Lahi ko ng students sa nino. Space man to. Okay. Training for work scholarship program for 18 years old. And high school graduates, sir. Okay. And high school grads. So special training for the employment program para sa 16 years old. So then pwede na ang bili high school graduate. Grad. Okay. Kining kuan. Also may mga available training courses para sa kaning special training for employment program. Sa atong step or katong dili necessary nga high school graduate, ongoing naman po siya tanan, sir, kay we started as early as March. So daghan ang nangahuman. But ang atong mga programa ani katong dili siya full qualification. Say for example, bread making, which is leading to bread and pastry production, NC2, that is only 10 days. Okay. Natay pastry making, naapot tayo shielded metal art NC1, National Certificate 1, natay prepare and cook hot meals. So mga COC na siya, sir, are part of the whole or full qualification. Okay. Kung ikaw man, 10 days ang kasi pinakataas na duration sa training? Naatay 34 days katong small, sir, or well-being. Then ang kinamukan nga to is katong bread making, pastry making, 10 days. After sa ilang skills training, sir, naatay gi-add na 4 days na entrepreneurship training. Libre ako na siya, sir. And then after ang nindot sa step na program is nasa allowance and then nasa toolkit after the training, individual toolkit sa mga graduates. So allowance and toolkit. So pilang po allowance na That is 60 pesos per day. Okay, ikaw ganit no? Pero madawat na, sir, after the training. So kinahanglan po pa nun, so di po kay sayang ito po lang sa isita. Naghago-hago na. Okay. Toolkit meaning kung small ka, kung saan may makuha ng mga toolkit? For small, definitely it's a welding machine. Dressmaking, sewing machine. If bread making, na siya meaning a oven plus the accessories. Okay. Then kung carpentry, katong mga carpentry tools. So toolkit yun siya, starter toolkits. Para sa iyang na-graduated na skills training. Okay. Okay. Tingaya-haya. Pero murag tanong ako, gawa sa mga cooking ba? Murag, ito may istoryahan para sa mga laki. Well, mga babae na courses na kaning mga cooking na. Nahihilot, sir, na ay dressmaking, na ay katong prepare cold meals. Okay. Daghan, sir. Nag-listahan sa opisina, daghan ng mga kurso. Okay. Well, sige. Para sa mga kaigsunan nga naminaw ron ha, ganahan po tanaw kung sa'yo mga available courses, pasitawin masilingan, doon na pa yung website, matanaw na yun? Or asa na ito makita? Natay website, natay Facebook, then if gusto niyo mong magka-istorya yun sa personal dito sa opisina, bisitaan namin nga naa sa dapit sa bago nga City Hall, J. Clarin Street, BNT Street, dapit sa DSWD nga City. So bisitahan namin dito. Pwede ako kung bisita sila, sa may ikinanglan nila nga kinanglan ko siya kung endorsement gikan sa mga barangay officials or unsa? Wala na, sir. Pinag-ato niya sa opisina, interview na nga mo siya sa iyang profile, sa iyang based on the educational background, based on sa iyang age, unsay it's naapay open. Kaya sa akong giingon, we started the scholarship program as early as March, magkaanaw na yung kahuman.
But if ever nga naimasudlan, so endorse na mo diretsyo sa school. If wala pa, amo na nang iingon nga palista lang sa school, pero kung nanay slots, tawag na siya sa eskwelahan. Or o kita nakapark siya para sa galing. Okay. Kini unsa may mga tulubagon na niya o pananglitan nga na. So dili na wala na politiko aning kuan iya na gyud kaugalingon kabubuo. Yes sir. No need of my endorsement. Gawas aning step sir kay kaning step is funded man sa atong kung kinsay mga congressman, but definitely as per agreement, as per meeting sa mga atong mga party list or mga office sa mga congressman, wala kitay political or halo mga political. Tanan ilang endorse as long as they need the skills training. Okay, so kani mas paano ni. So na ito na yung nabati wala mo ilain pang kuan kasi doon ang ipamutana sige text na lang, text niyo sa 0920954542 or ato sa kuan pananglitan para ko ta maka-live no. Kaya yun ang internet. But anyway, pwede po ninyong matanaw sa internet o sa Facebook o sa Twitter o sa PIA Bohol at ito rin ako i-upload. Kung yan samtang o gatanaw mo sa delayed nga cast kita pwede mo butang o comment dito sa ubos pamutana kaya po ito po i-direct nga ito sa ato mga dinugyan ng TESDA. Okay? So nato ay step itong special training for employment program. Unya kaning usa ang training for work scholarship TWS. Okay, kaning training for work scholarship. So this goes para sa high school graduate o at least 18 anyos pa. 18 walay maximum. Senior citizen can avail the program as long as they are able or capable of training. So daghan tang mga senior citizens karon sir na nag-enroll under sa atong TWSP or sa abang scholarship. Unsa may skills nila? Naay kanang sa pukiri. Naa sila kay kaya Manila. Pero bro wala sa welding kay mo hadok na welding. Di na makita. Hanap-hanap na ba basig ang tulok may welding. Welding ano pasok. Okay. So naay kani para sa scholarship adto gihapon makita ninyo unsay gusto ninyo nga kuan unsay gusto nga kurso kani gani pa like for example naka-avail na ka o usa ka scholarship sa una o niya like first 6 months kita naka-avail na ka o scholarship ganahan pa gihapon ka mo avail para sa sunod pwede ba na As per guidelines this year, sa TWSP sir, multi-availment. As long nga ang next niya nga training program is related sa iyang previous na libuha. Say for example, nag-welding NC1 siya, pwede siya mag-welding NC2. Or under sa construction sector, pwede siya mag-carpentry, masonry, electrical. Pwede siya mutabok sa laing na sector. That's for this year guidelines. First step, dual abatement na sir, kaduha ng taman. So, nalain ang guidelines sa every program. Basta kay TWSP as long as inline siya. Reviews. Pero ang problema aning kung ano rin kay pananglitan magsugod ka o ka na ordinaryo ka masonry, na kay house building wiring, pero na kay small, kaya na mo na kay contractor na Pwede sir. Kaya na di ba na kay mga gamit sa na kay kit kay natin? Sa TWSP sir, walay tuition. Kato It's only free ang tuition plus the assessment. Katong may exam after the training. Okay. Wala na yung libre nga. Wala na itong toolkit o allowance. Kaya basing palinglan ta sir. Kasi kapit na sa ghost. But anyway, kay mo ko nga na-explanation yun na bawala yun na itong gingon may gana easily kaning magawas ng mga balita ba na yung mga disallowances kana katupong ko ng notice o yan ipahibawala yan nga nakakay disallowance ibalita tayo no patakay ba o itubag ba na o ba or naapag itubag na huwa pa manawag sa hingon nga nakakay problema. So, di pa dyan mga komentaryo na inagingon ng mga disallowances, no? Sa galing. So, kanang ghost, or matingata, kaya may hours buhol, naaman eh. But anyway, this stands true sa tibo ko po nasod, no? Di man kayo sa buhol, or tanong ang gingon nga. As always, nagpamili na ito pag-saling stress na kikibota, na nag-handed na ang ilang tatabangan. Kundi, okay. So, luha ka scholarship sa natong kita na kaning
special training for work, no? Step of TWSP. Okay, other than this, wala na, kanina yung doha. Natay PESPAP po sir, Private Education Student Financial Assistance. So ang nakalain lang niya, wala siya toolkit, nagay po siya allowance, but we have an income requirement. Mga yung taong requirement ng Certificate of Indigency, which is gross monthly 25,000 below. So more than yung difference niya. Kunya, asam ni siya ispila? Sa atong mga natagaan ng allocation sa mga private na TPIs. So, isa na may qualify na school, na register sa TESDA, atong nitagaan ng mga slots. Ongoing na po ni Karen sir, this is districtized, the first, second, and third district. Okay. Sige, kanay. Pero dili ta kaya di mo na, may buwan na nito. Urang ko na private education, pero katong assistance, kung ako sa eskwelahan, no? Katong nasa high school, in fact. Pero kanay, private education for students, financial assistance, man, no? Yes, sir. Okay. So, para ni sa mga in school, dili out of school gyapon. High school graduate gyapon sir, at least 16 years old. Yeah, kung katong ningsud na siya sa curriculum sa senior high school, so ni-graduate siya sa senior grade 12. Pero katong mga karaan na ni-graduate of high school, so at least 10 years in secondary education. Okay. Kuni mo gyapon ang mga courses ngayang mapili. Yes, sir. Pareha, exactly the same. Ang ato lang is ato siya kadong sa TBIs, katong atong textbook institutions. Okay. Pero kaning atong for example, kaning atong step o kaning TWSP, asa man sila eskwela? Same kaya po sir sa mga registered na itong TBIs or training providers. Okay. Di nga mo inahinduman sa unang mga training centers sa TESDA. So, pinahita po ato nila? We have 5 provincial training center plus 1 annex. These are located in training center in Inabanga. We have in Pilar, Hagna, and Tubigon. Yan, atay annex sa Balinihan. So, baliunong na tanan natong provincial training centers. Okay, sa may ikuan na nila karon, now that naapoy TBIs na may private na mga kuan? This July to December or this half of the year, nag-ongoing na ang arrangement nila katong free education dito sir or yung WACTIA, universal access for quality tertiary education, but wala pa siya ma-implement, so lahi yun siya ang kuan sir, kaya ang ilang kwaon dito mga high school graduate nga wala jud naka-college. But wala pa ni ma-implement. Kanang unong ka training centers dahil lahi ko na sila offering. Okay. So, ga-operate niya po kaya? Asam daw, sige niya po operate? Yes, sir. Operate niya po sila. So, ang option therefore sa katao is pananglitan ako ganahan kita ko mag-automotive. Kunya, ganahan ko, lunay slot, pero taga Tubigon ko, asam mo ka do? Automotive is, so as of this time, siya sa Crispa Tagbilaran. Okay. So, depende na asa di-offer ang program. Ay nauna din sa Trinidad Municipal College sa Trinidad. So, usay ganahan sa estudyante or sa kanang gusto mo eskwela, amo na i-refer asa yung pinakaluol niya nga school. Okay. Hindi ka na itong mga training center, pwede kaya po nung ito sila? Yes, pwede nga. As ga-open sila ng kuhan? Yes. Okay. So, masayon ni siya sa ito kaysa kanang kuhan. In English, dito ka dito sa mga poster. Arang lisura, kay Batos Bayan, ito, sumuloktok dito. Mapugos mo tao, painom mo, tubig mo tao, kalugan, maraming daghan, inom. So, usually, usually ito po, nagpipunta na kabahin ng TESDA. Wala niya, ang atong tubayan, ang problema na kay, kung hindi po katupang tanan, so mas mayin kung i-refer dito sa kuwan, sa website, all the work, daghan o gantos bahay, sige lang kay, anyway, maki-istorya ito sa TESDA, so yan ang magintawag sa, okay, so, kung sa'yo nakitabo sa atong tanan ng mga trainees, nga nakahuman sa punta courses sa TESDA. Like, if sa inyong kaugalingon nga assessment ba sa tanang mga graduates sa TESDA,
how are they faring karon nakatrabaho ba or unsa na nahitabo nila? For those under sa scholarship program, ang atong mga training providers are required na makaabot sila of 50% na employment rate because this is one of the parameters na for the next allocation, matagaan pa sila, sir. So they have to guide their graduates, asa na employer, kung asa sila ba doon, kaya kung abot sila 50% na employment rate, so goodbye sila for the next year na allocation. So that's the duration na mangita ang estudyante or graduate is 6 months after sila graduate sa ilang training program. Okay. Yeah. I-support po ana, sir, natay gihimo po nga mga activities nga i-explain ni Ma'am Bichoy para po musuporta sa employment sa atong mga estudyante. So, i-support sa atong National Textbook Day which will be on August 25. So, okay. Hatag na ni Ma'am Bichoy. Sige, ganay. Marami po na yung istoryahan. National Textbook Day. Karon kay August 23 na ta. Yung 25 na Textbook Day, no? Sige, Ma'am Jo. Sa ko na ikuha. Okay, sorry. Kining month of August, sir, magiging yung anniversary month based on RE 7796. So we have different activities for this month nga naka-line up. Ang usa sa pinakadako nga mga activities, sir, mo ang jobs fair nga mahitabo which is in coordination with the Provincial Government of Bohol Employment and Placement Office, and the Department of Labor and Employment, DOLI, and also sa DTI, Department of Trade and Industry. Unya, siya jobs fair, 24th of August, magkahanap buhay, magtagumpay, in celebration of the National Textbook Day on August 25. And ang venue nato sa Bohol Cultural Center, sa CPG Avenue, Candelaria City, 8 a.m. Homeros, 8 a.m. Sugunta. So inviting all our Textbook graduates. Also, katong non-Textbook po, graduates nga mga appeal sa jobs fair. Okay. So, kani para mo okay. Yeah, okay. So, kaning test na rin tanan or naay, like for example, na yung mga skills nga kuha? Initially, for the purpose of the TVET graduates or Textbook graduates. But wala na to, as per agreements with other government agencies, ako po nag-open, sir, for those who are seeking for jobs, even though hindi sila TESDA graduates. So open to all. So open to all. Okay, open to all. Unsa may gikinahanglan nga bitbiton sa atong tanang atong mga mo-appeal sa atong jobs fair? Ang ilang kung credentials niya, sir, documents na gamiton for applying for jobs, ilang resume, kung naa sila yung mga NC, national certificates, ilang certificate of experience ba sa previous nila. So, tanang expected na pangayoon sa employer. Okay. Iya mo tayo kuhan list of unsay mga skills nga kuhan nila general gets siya for now? As of yesterday's meeting, sir, with BEPO and other government agencies, naana tayo ubay-ubay mga employers, both local and overseas. So, nihatag man ta og list of training programs. So, na construction sector, tourism, ICT. So, ubay-ubay po, sir. Both local and overseas. Okay. Kay kani para sa kuan kani klaro din para sa mga kaigsunan no. Ngita yung trabaho karon no. Kunya wala gina ya tugingon nakalami karon kay mangita ta mamili na mada sa una mangita ta pero tapusan umay mo mapulit buko kapilo na lang katagyan kay wa naman karon orang kayahay na medyo yahay na. Pero just the same kinahanglan nga naa ka aning mga dokumento nga yung gikinahanglan sa pagpatrabaho no. So resume, kinahanglan credentials, trustee of records, so atong mga kuan, mga dokumento nga nakuha sa trainings TESDA
Kaya mo man ay ipakita. Kini sa ko mo job fair sa TESDA kini unsa ka unsa ka dako ang employment rate nga makuha every training. Ang every training every college job fair every training. For this year, sir, mao pa ni Pinmiro na nag-coordinate with different agencies. Okay. So, initial pa ni hopefully unsay kanang abtan ani. So this is a learning ground nato unsay pa ato ika-improve sa next. As per Dolis kuan, we have another jobs fair this coming November 10. So unsay pa nato aning for tomorrow's jobs fair ato i-improve for November 10. So this is in cooperation with Dole, BEPO, Provincial Government of Bohol and DTI, because ang DTI as like trabaho, negosyo, kabuhayan po na program. So aside sa jobs fair, sir, so na DTI na program, na Dole, na BEPO, na ako tayo skills demo sa ato mga graduates. Pero ginagmay pa rin siya, sir, na tayo manicure, pedicure, libre. So, kinsay ikapoy, nagalinya, so pag manicure, corrected, di oy pedicure, di ay manicure. O kinsa po, ikapoy na po, o ganang, wala dawa, natay hilot po, nga nasa kini, libre po, coming from our training provider, graduate po sila sa TESDA. So, libre na po ito siya. Kana pang duha atong mahatag karon nga skills demo or mga services nga i-offer sa atong mga graduates. Okay, so hopefully mas maayong po ba ko, no? Kaya makita po na kung ba sa tagapin na sila nga welder sila, pwede ko manghilot, no? So, sunod na training, hilot ang dami. Okay, so po dyan, itong pagkitawag pa nga naman itanan. Dahil hatagan akong training, o yan, doon na naikuhan. Kining, sige na lang, sige, yes. So, aside sa tomorrow's activity, naapotay na kung po kaayong activity, a region-wide activity, still gihapon i-sesor sa atong National Techbook Day. This is called the World Cafe of Opportunities. Mura siya ang jobs fair, sir, pero exclusive for TESDA or TVET graduates. Sa Cebu ni ato ni siya sa IEC Convention Center. So for those Boholanos nga naakaroon sa Cebu, nga makaadto sa IEC Convention Center, so pwede mo makaadto as early as 8 a.m. Ang gi-offer na sector ato is construction plus ICT. Okay, ni-focus sila ana. So ato ta sa IEC Convention Center. Yeah, this coming August 26, which is Sunday, part gihapon ni siya sa celebration nato. Ang atong mga provincial offices nationwide at atong mga 5 ka training center din sa Bohol are open to serve the public. So open ta karong Sunday, August 26. Sunday, okay. Okay. So, kanto, tulog ka adlaw mas training, pag-training kay tulog na doon eh, sigurado tayo na yung matraining o magpadayon. So, as always, naalay tulog ka adlaw, labigdan ko, labigdan ko. Kasi team ka together for kuhan. Una ba tayo, mga tema na mo para sa jobs fair or para sa kuhan? Yes, sir, Ray. Ang atong tema karon hashtag skills ang puhunan. Skills ang puhunan. Skills ang puhunan ko. Kung paki-check na lang po sa among FB page. Among FB page, Sir Ray, Bohol TESDA. Unya, pwede po sila makavisit sa among website, tesda.gov.ph. Okay, tesda.gov.ph. Okay, so kung ito mga higala, itong itanawan ni is makatamang ito information dissemination din niya sa itong mga kaitsunan. Una, tapangan na ito ni Puhon naman yun? Yes, sir. Friday, ato sa Bohol Cultural Center, magsugod sa iyo. Unya, ato agato niya itong mga kaitsunan nga napilig itong nakaagis tayo kung mga trainings. Katukuban po nga, ganahan ng appeal, just in case doon na mo itanaw, tungkol kay naman rin ang construction, doon na may tourism, doon na ICT, kasi makasuot rin yapon mo dito kay there is one na po pantay ICT ng TESDA. We have 2 training providers, sir, nag-offer of contact center NC2. That is in
Philippine Call Center Institute nga ibang gyapon sa Cultural Center o napunta sa SBR nga dapit sa Mangga. So contact center agent NC2. Okay. Kanang gusto mahimong call center agent, mo na ilang training. Okay, so naaalay gyapon no, just in case ko kunya kaning uban nga na-train kita dili sa service poll test as long as na national na certification na no. Kanang i-explain ko ng NC1 o NC2 sa manay ikuan. Ang national certificate, it's either NC1, NC2, mo na nilisin siya kung makapasar ka sa atong competency assessment and certification. So, nga nila siya if ang teacher, na teacher's board, ang engineering, na board exam, ang TESDA, after your training, it is mandatory na makuha kita sa competency assessment and certification. So if you are found competent, TESDA will issue the corresponding national certificate. So it's either 1, 2, or 3. The validity of the certificate is 5 years, sir. So if nagamit niyo ang certificate sa another field, pwede siya ma-renew once expired, dili na ka mo take sa exam. Basta makapahatag ang certificate of employment. But once wala di mo nagamit within the validity period, may exam dyan kag-valid, sir. Kaya ma-expire naman po ang 5 years. So, basta yung gigamit, i-go rin mo i-renew, no? Di na ko exam. Magbayad lang ka o 100 pesos. No exam na. Okay. Kung di magamit, so mo na siya, kailangan mo retake ka. Yes. Okay. Kining, na ba yung mga kaso, for example, na self-trained o niya appeal na ng national certification na to, gamatagan o NC? Yes, sir. We have our ongoing scholarship hapon, sir. It's CACAO or Competency Assessment and Certification for Workers. So, no need na mag-training. Libre ang competency assessment as long na currently industry worker ka. So, say for example, if you are a waiter in one of the hotels in Panglao, hindi ka ka-training but you are already skilled na ka, pwede na ka mag-visit sa opisina para mag-asa assessment center. Okay. Just hatag sa iyong certificate of employment, pwede na ka mag-take sa exam for free. Okay. So, mas maayo po tingali kay dili necessary, mo na yung mga problema kayo na sa ganang is kaning mga tao upan, kana nakatrabaho na karon dahil hinahinay kita o trabaho kana for quite a long time sige sa trabaho naka-acquire sila og skills no kaya di na sila ang problema na kay paglisod na sila og hawa tungod kay more ilang nahimuan nga trabaho niya wala ay klaro nga kasakaan no ang kuba na exact lang so ang ilang kita na is posible ka nga makatrabaho mo sa gawas o uban nga mga trabahoan tungod na sa garang rawani, di pag-isod kayo ko certificate of work una yun, wala yung amo o biya kita. But just the same, doon na yung option nga alam nila o niya, mauni, namanto ka sa kakao, no? Okay, mas maayon mas ngayon po na ang ito na nagani is, yun na, kapitan mo rin, maurang at oras. Kanang panghagiwag na sa mga insurance test na kanang kapihan sa PI, interesado kayo mutanaw katulad ang i-train na to or TPI na tanaw na to is giving kanang more than the contracted ba nga service na ito gihatag para makita po nga may gusto na to kay gawas na mga isa sa mga kitanaw na to ng mga laudable ng mga training institutions or trainees nga hinagi o niya nakatrabaho yun because mga itong kiingon nga sige na istorya o proyekto kung wayo-way na siya muna mag-lisod o imagine pero makita ganita kinsa ng tawhana o niya asa na siya dapit na unsa na yan kinabuhi karon gikan siya kinabuhi sa una the all the more itong training program may ganyo ang tao kaya natin dyan tinuod nga tabangan. So, mula nga natin nga yung mugihan yun. Kasi sige lang, ito nang istoryahan anytime kay ito naging program na as much as possible kada topic sa kapihan sa PI, kung naging istorya ba o taong success story. Success story. We have that program, Sir Roshan. Award na mo, it's TESDA Idol. So, in joining all the training providers na i-document na mga graduate, kung asa na sila. So, not every year pa da, pero may uban mo daog,
urban day. Yeah. So, nana sir, TESDA idol. Sige, Chay. Ito na yung trabaho mo, Chay. Kaya marabog, makita ko tangan. Kaya pag dili na kay tubitan ang pag-administer na na-Chay, appeal ang TESDA as always atong training. So, so far, ako oras. Ako oras diri, igo na yun. Doon na tayo, 15, doon na pa 15 minutes din. Anyway, so mas payo ni kay mura taas pa ito istorya. So, naatas sa competency assessment for certification of workers, kanto no ko, no? Ko. Kundi, so, ang mga skill na pwede nga, there is more sa budget, like for example, mga lugar na may na kanang ibang master din yung mga skills. Sa buhol ba? Sa test na buhol sa budget, halinon kaya na ito ang kurso din. So, based on our offering itong scholarship program, top is sir ang welding o tourism. So, mas halinon ang welding o abroad or else self-employment kay magamag window grill, mga flower pot. So self-employment kay employment pics dili man kay abroad or sa mga agencies or mga industry, pwede mo pugkag self-employment. Then the tourism, since Bohol is a tourism province, so cookery, bread and pastry, food and beverage services, so kana siya sir, top 2. Related services, no? Sa tourism kita, welding po din. In fact, ganahan din, pumunta na pero sa labor man eh. But just the same, just in case doon na ikata ng TESDA. Kaya ditong scholarship para sa TESDA, gihapon mga courses, pero ang beneficiary sa mga OFW. Yes, sir. Masit na tayo, kung nagdaghan kayo OFW sa Bohol, kung nagdaghan kayo sa mga kapamilya, gusto na makaibaw kung sa'yo pamahagi ano yun? For TESDA, we prioritize mga special sectors. That includes returning OFW. Aside from OFW, mga indigenous people, solo parents, inmates. So, for FW, yes, na ay scholarship program ang OWA. Then, ang inahaan na is they have to enroll sa program na, if I'm not mistaken, for 6 months ang kadugay. So, ang OWA mo required na siya sa mga eskwela na registered din sila sa TESDA ang ilang eskwelahan. So, na-coordination ang OWA o TESDA. Okay. So, quadra, like for example, transferable ba? Like OFW, kaya tuwag dyan na sinasgawa. So, kanak niya na-adiha. Sa manay? For almost one, sir, hindi ko kaayo ka-elaborate, but for TESDA, as OFW himself or his or her beneficiaries. Beneficiaries. So, pwede. Meaning, kung panalitan ang kay kapamilya na, i-appoint naman ka noon, like for example, or na-ay dyan sa ginagawa na sa list of beneficiaries Open na din, sir. Basta lang kayo need niya ang skills na ay existing a scholarship or training, we can endorse them to the school. Okay. Hindi yun na sudlon ang TESDA as long na nakapatay ka na existing or available slots. Pero at all times of the year, pwede ba musod? Like for example, Naron? Yes, sir, because we are number of hours staff, so dili tayo mo ka ng semestral, so as long as may available slots, they can start any time of the year. So, kita ay, mapuno na lang by 5. So, pwede sa start anytime, and po sa number of after sa duration. So, duration of the training. So, really necessary one. But then, you have to make sure makumpleto ako sa kaklase. So, kana natin nga yung pabuton, like, in the week's time, kasi makumpleto na by 5. Pero, courses sa kadaghan sa kurso, paspas kayo, no? Unsa ka paspas o mag-fill up kayo by 5 kastas? Depende po na siya sa kurso, sir. Pero karon kung mag-isgot ang scholarship, kung matagaan na ang eskwelahan o usa ka batch slots allocation, they have to fill up 15 days after nila ma-receive ang allocation. So, pastas kayo. Di sila maka-fill up for 15 days, kuwaon ang allocation, ihatag sila. Okay. So, meaning, hindi necessarily na-testa. Like, for example, na ako'y doon TPI na dito, mutan ako dito, kung sa'y slot ka, kung sa'y course ka, i-offer, pwede na pumunta dito.
As long lang, for the listeners, be sure na imong naatuan ng eskwelahan is a registered training provider sa TESDA. Kaya delikado man ang eskwelahan na dili rehistrado because we cannot authenticate your records as TESDA graduates. So wala maka-issue dito ka. So, list of accredited institutions doon na ba? Naami sa opisina sa... So, mas maayo yun ay napundiretso sa TESDA. Ayaw mo ganito sa eskwelahan kay tayo siguro na kasi madawat tas pasali ka na ba? Oh, gilihog na na mo. Hapit na mo gawas. Ano na lang ito diri? Until abot sa panahon nating bill na imbis ang TESDA mo yung bayar kasi ikaw may paninglan. Yes, sir. Kado kayo. So, inay nanikamo ta, naliguro ta, makadagino ta, igo na hinon ta. But anyway, this is something good good news sa tanang listeners. Kami na itong kanunay nga nagpakita ang trabaho kay mo sila nga kining naay mga skills ka pwede matunaan karon nga kung ano ba yun, 10 days na ron, kaya paspas na kayo ni. But anyway, mas maayo kasi dyan, ikaw man naamang kay kit na makuha. Makuha naman ang kit. Makasugod ka mo kaugaling ang negosyo. Naamang kay 60 pesos per day times 10 days. 600. Ano po kayo para palit o harina, asukar, o itlog. Magkabalik na po ka. Magkabaligya na ka. Roll na tayo. Okay. So, moto'y kung ano, ganahan ta kayong maging istorya pa aning ganito kung kadaghan pa kayong ang ngayon istoryahan sa TESDA. For one thing ay panahon nga ang TESDA nga mga courses nga ipang-offer kanang katong mga kuhan yun, no? Mga tag-as kayo. For example, din mga panahon nga kaya tayo center yun nga TESDA training center yun nga magdaan. Kung sa ba nakita po ulit itong mga training centers, nga ba nga ato man like natin mga training centers, pero nga na may isuot na ito ng mga private training institutions? Sa IM7 nga, 5 na atong training center plus 1 annex. So, in order to accommodate sa nasa mga remote areas or kuan, so we accommodate sa interested na mga training providers na mo pa-register sa TESDA sa ilang locality. Aside day sir para po sa mga information sa listeners, aside sa atong school-based name at tubig ko eskwela sa mismo sa training center, na ato tayo i-register na as mobile training provider. So that training provider can offer the program outside their school. So example, kung naasa pitungkong na magpa-training o kukiri, so bit-bit ang tanang gamit, sakay sa ilang sakinan, dalmon ang training dito sa asa ang learning. So the beneficiaries of the kuan, kung sa nasa isla, hindi na budong sa kabadaan, ano ang isla. So, wala yung mobile training provider. So, ipadagin kita yan. Okay. So, mas maayong pa na, o gana, pero ginagawa may organize sa NGO na, kaya mo may makatapok, ako sa mga Depende na po sir. Kita po scholarship po na sila, in coordination with the school, nag-recruit sila, kinsa po yung nag-sponsor ang scholarship. Okay. So, like for example, ako kita, usa ka barangay captain sa usa ka isla, ganahan ko na yung mga 20 kabog unemployed ng mga tao, ganahan ko magpa-offer of training, like, can I do myself, ako yung watos TESDA nga, maka-offer po mo aning ko, di na sila mag-arrange. Ako na lang, niya-diretso na sa servicios barangay. Pwede ba na siya? Yes sir, and since murag sa humimon nga, murag nagurot-urot na akong scholarship for this year, na yung mga interested na LGU or barangay, pwede na magpadaog letter sa opisina, address sa atong ating provincial director, Carlito F. Quintano, para for next year, ato na siya sir ma-allocatean. So, kinsay magpadaog suwat, for next year na budget, ato nang i-upload-upload, kinsa itong naay suwat or link group skills training. So, mga ng mga December siguro, hinahinay na tao, gama o qualification map. So, that's the map for the next year na allocation. So, kailangan lang i-communicate ang TESDA aron na mo guiding slot na ma-available at least mo facilitate.
Okay, so mas maayo rin. Dili necessary kung sa gagawin, bahala na lang kung sa ang piliyon. Kita, as long as nasa slate sa TESDA trainings. We encourage sir nga ang ilang pilion nga skills training katong gusto sa wish nila. Okay. Kay ato ra man siya o kana imo mo dili di ka gusto. So they are not kana encourage po after the training mo trabaho kay ipubos ra man po sila. So namin gitawag nga profiling. So, i-profile na muna siya, o say need nila, so ato nang pasimuan. So, this explains ano ginagawa ni profile mo. Kung magpupunta na kanina, pero at least finally, gawas pa sa siya to make sure na interest. Okay. Any additional information ka itong ina para sa pumaging zona ka ron? Kapag inaing integrate ko ang kwanto sa jobs fair, kapag ka na, kung sa may, like for example, umahire, kung sa may mga obligasyon sa like organizers or kung sa galing, wala ba? Doon na ba? Atong ipaningkamutan sir nga naatay mag-hire on the spot because that's a success indicator na skillful yun ang atong mga ulanon, mga TESDA graduate man or mga non-TEBET graduate. So, depende nila sir kung sa employer. For the listeners, don't worry na ang BEPO, na ang DOLE nga to make sure na validated or approved yun ang ato mga job vacancies. So, ita mahadlok nga matawag na kanang mga modus ng mga employers. Okay? Ang atong job fair, ang BEPO yun DOLE ang pili or nakuhaan sa mga job vacancies. Okay, mas maayon eh. Kanang, so, mo ni ang nato ko like for example, sa atong mga job fair na gihimo sa TESDA, ang TESDA lang, kanang inyo lagi nga ko ang percentage sa atong ma-hire on the day, like directly hired on the day. Gamay na din, sir. We had our National Enrollment Day plus Jobs Beijing last February 28 dito sa Hagna at Ubay. Tungod po kay gamay na po na ito na-invite na employer, so gamay na ito na-hire. That's why we coordinated yun sa DOLE and BEPO who are authorized yun na muhimo ang mga jobs fair para mas daghan ma-invite na employers, mas daghan po na ma-hire. Okay, so usa sa mga guwada niya, usa sa mga learning experiences pa, mas maayo sila may handle kay mas sila may duol sa mga employer nila nga to training maganda, so mas maayo sa i-bridge lang ta sir, from training ato i-bridge sila sa ilang employment. Market matching din so hopefully mga ato lang ali is that incidentally, ang atong training sa dahil, atong jobs fair, madugan sa atong fish-tienda, no? Atong fish market ito mabon. So, dugan, pero masayo matigan sila, sa katlawang na sila, alam magsugod, mga alas, kasi mga alas sa human-human, o urut-urut na din kay gamay na, hindi kayo daghan, nga dalon karoon there's ball. So, atong kitanawa is basit o by this time, mahuman mo pamalit, diretso naman diri sa jobs fair. Katong mga, of course, katong wapay trabaho. Kani ba na mga trabaho na karoon kaganahan o magita pa dyan lang trabaho for a better offer kita. Do you encourage them to attend? Yes, sir. We encourage them for their advancement po. If ever they think na they are not satisfied with their current na trabaho, so pwede sila ma-apply. So, mas maayon kay mo lagi na, waman natay ko na kana kasi wanan mulupli ang trabaho ba. Kay mo ka nga kay skill niya sakto unya right now gipugan kag maayo sa employer ba kay mo ka nga ang tanan kwarta pa dyan ito ipangita kay daghan mahal na o napatay mga galastos balay. So, chances are na ay mas maayo nga offer dili mo po sila hinoon o di man dyan tingin ikapugong po na yung employer o makita dyan kayo tarong-tarong kay wawaman nga dili po dyan kahatag. So kani pwede rin po sila mudawat rin po sila pero pag-leave man kasi pakitaan ka na kasi mauli mo ka mawala na yung imo. Okay, so para sa ito kanay akong
phone po ang charge mo dahil so dito ka pamunta natin online karon. Anyway, atong ipahinumdum kanunay, atong ipahinumdum rin na ang TESDA na mga trainings available anytime of the year kaya oras-oras pa sila. So panalitan, training ka o balik na nakita 200 hours. So ano sa pagsugod, kung doon ay makanteg training course karon, wala ka rin TESDA, siguro ka na rin TESDA. Doon ay interview ngayon mo, kunya ano papasibo o sa skill kaya kasi kuyo-kuyo na po naging mo minus na ikagpataw kaya ito kang nose welding o mag-lisod yung kaniya kaya una na po yung dautons welding ka ng mantara yun, no? So on the more God so panikamutan itong TESDA na matabangan yung ka sa abot sa ihaong para ni mo kunya ma-facilitate na makakuha sa trabaho kaya mao na yung palisiya nila at least kaya ito ka percent? TBI? 50% magkatrabaho, so 50%, 20 mo ka po, at least na po ka po ka panikamutan na dito sa imong training institution na magkatrabaho. Aron na pagkadawan pa na sila, otro. Kundi, of course, kamo po nga nakaibaho mo nagkuhan. O, kita na yung rason na dadanay, ka na mga taga-TESDA, magkuyog na karunay, and natin nakitaan nga mga taga-buhol na tuwa dito sa Hanji, dito sa Subic, no? Kay nangimong barko na sila dito, kaya mga taga-buhol. Klaro, siya sa taga-buhol, kaya matapok kasada, mag-igol, gulitay. But anyway, mga na ito gigon, there are people na kiniwata magdahong ba na maghawa sa ilang kaintan, iwata o sa sila kalisod. Na ay usa sa mga trainee sa TESDA na karoon nakita ito katuwa na dito sa Hanjin. Yan siya nga sir, sa una sir, kapantay na ginitang ko manok katos farm na paglinog, nabasa pag yun akong tiil kaya akong balay, hindi po yung akong kamaling, hindi po yan ako no. So natetra siya, hinigtuyan ko niya stem, mabasa pa niya yung tiil. So namay ka nagkahunhuna akong mo eskwela ng TESDA. Karoon to mas una pa nakabot o Korea kay sila mo yung test run sa barko kaya nabisan i-himo ingabot na sila Korea ako di apat least buhol yung tanong but anyway na gusto na ito mga experience sa uban dili kayo sa pag-unsa ay kinatanan purong na makita panginabuhian yun ang ato is mas maayo ang ato skill ato ma-actualize yun kibawatan na kaya na ito na trabahoon kaya hindi man na ito himuon at the same time malipay ta makatabang patas uban. Okay, final statements? Yes, ma'am. Okay, so again, to all listeners, we are inviting you for joining us in our National TechVoc Day celebration. So this is based on a Republic Act na just recently na approved, February 7, Republic Act 10970, which aims to promote technical and vocational education and training in the country. So again, August 24, that's Jobs Fair in Bohol Cultural Center. August 25, katong naa sa Cebu nga Bulano, nga nasa Cebu, World Cafe of Opportunities. Mas nako ni siya nga event, sir. That's in IBC Convention Center. And August 26, katong dili ka bisita sa opisina sa Monday to Saturdays, open ta just for August 26 to cater your needs. Okay, mas maayo na. Okay, ma'am, enjoy. Again, magpasalamat ko sa PIA and sa DYPR po for inviting us here. Unya, we are expecting me all there tomorrow. Sir Ray, kamu po, mag-expect pa ninyo ha? May problema kay mo na usap ko ni sa atong tanawon kay makita day tao directly hired dito. So, natin istorya for Sunday, di ba? Mas maayo eh. Hopefully, makita para ng istorya. But anyway, Pompoy, yes ma'am, daghang kayong salamat po for sa pagsanong sa among invitasyon sa kapihan sa PIA. Ito rin gihimo tungkol kay nasayo daghang ato mga medyo na kulanon nato karon nakita kay pong trabaho niya. Pero nawala na sa paglaong kay wakil ko na sila yung kwartang ikagasto para ilang kaugalingon nga pag-eskwela. Naay dili kinahanglan mo gasto mo ito gihimo nga naay TESDA ang utabang ninyo. And para kaninyong tanan nga naminaw karon, doon na mo nailhan ng mga tao na kinahanglan na training para sa trabaho. Ay lang po tignan nga labo, okay trabaho na ko ato dito ka. Mura ko
kinahanglan po niya, kailan kaugalingong desisyon na sila may mga rin, tungkol kay sila may manarbaho, di ba ikaw, so kinahanglan na mong kanang pahiluluman sila nga, kasi kung ginahan ka na arabay training course nga, libris testa, kung niya napo dyan kaya allowance nga, 10 pisos, 60 pesos at law para plite, yawag na lang po na, makatabaho kaya ni Kauman, at least di na ka magtambay, kunya malayo ka na yung sinog-signal niya. So, with that, nagigala doon daw po sa segment sa nagkapihan sa PIA, kaya sa karong adlaw, itong inumduman nga Tech Day sa 25, karong sa Bandon, no? Tech Day sa TESDA, itong painumduman po nga, kini nga ito, pag-anunsyo din, itabang ni sa sumamiksurang Bulanon, kamu nga nagkagulo diha, o itabang na diha, paningkor, tabangin po, nga pagpahibaw sa pamangigsunan. Katong gabi na kita ko mga trabaho, kunya nangita o paagi pa nga mga trainings TESDA. Kaya dito rin mga gabi nga ito, kumain, pwede ka na imong kaugaling mong negosyo na. Pinigitin mga high school graduates, no? High school at least 16 anyos, kay basig makasugod ka o imong kaugalingon nga negosyo. So with that, mga alam, atong sangan sa atong magkawanan diri si Boytista, si LB Bugosya, si Belen Teruel, niya sa atong resource person, si Ma'am Rosemary Bantol o si Ma'am Maricho Kuwa. Once again, kini si Ray na tulicho, pag-ingon kanino na kagay salamat sa inyong pagtubay. Kita tawa po dito sa Cultural Center para sa jobs fair o niya hinaot na naa dito makakita na gano'ng trabaho. May nga po na